Good morning guys, today is Monday and I'm going to do my daily exercise. Today I'm going to ride this bike in the basement, not the outside. It's too... Okay. Okay. Mahirap magpapayat kaya bawas-bawas ang pagkain at tayo'y mag-exercise moderately. Okay, there we go. Oopsie. Kanina pa ako nag-exercise, guys. Woo. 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 Nag-subscribe na ba kayo sa akin? Di bali na. Okay lang kung hindi. Manood lang kayo ng ating ginagawa. Hindi. Oh my gosh, ang hirap mag-exercise. Lalo na pag nasa 50 ka na, nahihirapan na ang iyong metabolism na bawas. Palaki na lang ng palaki. Kaya, mag-exercise. Kahit mag-walk, galaw-galaw, hindi lang nakaupo in front of the TV. Basta kung ano-ano gagawin ninyo. Basta hindi lang kain ng kain. Ay, di marunong. Para akong ano. Ganun ba talaga? Ganun. Mag-exercise tayo tuwing umaga upang tayo ay sumigla. Ay. I'll do this again later or every day. Maganda to Pero mas gusto ko pa rin yung nasa labas ka. Kasi my first air. Pag-itin ko lang ang aking tummy ng konti. At okay na siguro. Kanina pa ako nag-bike. Ay, laki ng mga braso. Okay lang. Kaya, mag-exercise kayo araw-araw. Sama kayo sa akin. Sumama kayo sa akin. Hindi tayo magpapapayat, kundi magpapalusog lang. Magpapa-strong ng mga bones. Dahil, mahirap pag hindi ka gumalaw. Don't forget to click and subscribe.